Kumusta po kayo? Ako hindi. Ewan ko po sa inyo, malapit na nga ang Pasko dahil matraffic na po. Dati-dati, ang kukuha ko po ang St. Jude sa Santa Clara, Betis, kung saan po ako nag-iisa alas 6 ng gabi bago dito. Dati ko nakukuha ko lang ng 10-15 minutes. Kanina po, mahigit na 30 minutes dahil pa-traffic na. So, feeling ko po, hindi ko pa nakukuha ang diwa at spirito ng Pasko. Ang nakukuha ko po, ang traffic at pagod ng Pasko. Ewan ko po sa inyo, pero madalas po, nadidinig ko rin complain ito sa marami. Ako, parang hindi ko pa feel ang Pasko. Parang hindi ko pa nakukuha at nararamdaman ang tunay na espiritu ng Pasko. I remember when my father was alive, every Christmas time, he would tell us, looking sad at parang pulubi. Lagi niya sinasabi sa amin, ay, malamig ang Pasko. I don't know why he says that. Siguro parang hindi kami humingi ng regalo sa kanya. O dahil alam niya, matatalo siya ngayong Pasko. Dahil sa dami ng mga inaanak niya, nabibigyan niya ng regalo. Kaya hindi rin pa rin niyo makuha yung espiritu ng Pasko. Maraming palagotina, maraming paroon, maraming mga bilhin, mga exchange gift at parties na. Pero ewan ko po kung nakuha na ninyo ang tunay na diwa at espiritu ng Pasko. Iba po sina Zacarias at Isabel sa Ebanghelyo natin ngayon. From Luke chapter 1 verses 57 to 66. Hindi pa Pasko. Dahil ang unang Pasko nangyari 3 months after na manganak si Isabel. Pero kuha na nila ang espiritu ng Pasko. Nagpupuri na at nagpapasalamat sa Diyos, nagkakasiyahan na, hindi lang dahil nagkaroon sila ng bigla ng anak. Yung anak nila, parang ito, resulta na lang yun dahil maaga nilang nakuha at nalaman ang tunay na diwa at spirito ng Pasko. Feel na po nila ang Pasko, magawa 3 months away pa ang Pasko. Dahil isisilang po ang Birhen, ang anak niya, ang Panginoong si Yesu Cristo, 3 months after manganak si Isabel. Pero sabi mo kahit 3 months ahead pa, kuha na nila ang spirito ng Pasko. So ito po ang hamon at paanyaya ng mabuting balita sa ating ngayong gabi. Papaano kahit ngayon pa lang, pwede na natin makuha ang diwa at spirito ng Pasko. Paano? Tulad po ni Zacarias at Isabel. Anong ginawa nila at nakuha nila agad, nag-gets nila agad ang espiritu, tunay na espiritu ng Pasko. At ang parang ko, unang-una. Kung gusto nyo makuha agad ang espiritu ng Pasko, matuto po mag-isip paminsan-minsan sa labas ng kahon. Ano pong ibig sabihin? Sa English po, may kasabihan, learn to think once in a while to get out of the box. Madalas po kasi, di kahon na ang mga pananaw natin. Di kahon na ang pag-iisip natin. Di kahon na ang paraan natin. Ganito, ito gano'n. Ganyan yan, ito gano'n. Lagi na natin ginagawa ito. Ganito dapat lagi ang ginagawa natin. Puro di kahon na po. Halimbawa, sabi ng mga kapitbahay at kamag-anak, di kahon, dapat ang pangalan ng anak mo, Junior. Dahil yan ang pangalan mo, yan ang kaisa-isa mo anak. Ay, hindi, sabi niya, o kaya, kung ayaw mo ng Junior, dapat kapangalan ng isa sa mga kamag-anak. Yun po ang di kahon. Kapag nanganak noon, Junior kaagad ang pangalan. Kung hindi Junior, kapangalan ng mga kamag-anak. Kung di kahon na natin ang pag-iisip natin gano'n, di pa rin tayo na yung mga pangalan natin. So, buti na natin si Isabel at si Zacarias, they know how to think out of the box.
sa labas na panahon. At sabi nila, hindi tulad ng dati. Iba naman, ang pangalan niya ay Juan. Kung gusto mo yung maranasan ng maaga o spiritual pastor, learn to think sometimes out of the box. Halimbawa, tuwing Pasko na lang, Christmas party, lahat may Christmas party, at pag may Christmas party, gaying trip to Jerusalem. Doon na lang lagi. Di pa mo, trip to Jerusalem. O sige, parang may iba, hindi siya babae ang uupo, yung mga lalaki, uupuan yung babae. Pero ganun din, trip to Jerusalem. O kaya parang may iba naman, hindi na uupuan bote, lalagay sa pagitan ng hita na lalaki, at unahan yung mga babae na hawak sa bote. Ano din? Trip to Jerusalem, di ka mo. Hindi tayo nagsawa, no? Buti kayo mga tao po ngayon, lumabas sila sa kahon. Imbes na trip to Jerusalem, trip to Mindanao. Hindi nag-party at hindi dapat gagastusin sa party, itinunid sa mga naging biktima ng bagyo sa Mindanao. Kaya hindi pa Pasko, nakuha na nila ang espiritu ng Pasko. Yun po ibig sabihin. Learn to think out of the box. Tuwing Pasko na lang, hamon, keso din mo na ang mahal-mahal, kaya kulang ang budget. Pag paminsan-minsan, hindi kayo mag-grocery po na 555. Lagyan ng sibuyas, lagyan ng kalamansi, lagyan ng sili, para maiba. Think out of the box. Malasa pa, mura pa. Ano ba ang ganun po? Learn to think. Hindi mo lang, laging ganito, laging ganyan. Ay, naku. Personal note. Kwento-kwento na ako. Alam ko minsan-minsan, maraming nagtatanong sa atin dito. Ay naman po, pasensya na kayo. Yung parang nyo sa St. Jude, laging thinking out of the box. Ibang paraan, ibang pananaw, ibang liturgia, ibang paraan. Ay, kasi natin na ito, iba yung parang yan natin. Ayun. Palagay nyo, magagawa natin yung ganito ang simbahan natin if we just always think inside the box. Palagay nyo, maranasan natin yung milagro ng Lake of St. Jude kung saan nakalilig tayo ng mahigit na 1 milyon na way naman pangalan ng St. Jude ang ginagawa. Kung lagi na lang raffle, ticket, hindi po. Because we're thinking out of the box. Minsan kung may nagtanong sa amin, ano ba ganyan? Parang mo, iba. Kaya paano na pag nawala ka? Paano na ba? Paano yung ginagawa mo? Hindi thinking out of the box ko yun. Yung gusto nyo yung parang nyo. Yung parang yung mas no, hindi. Paano iba na yung paraan na pwede gawin ang liturgia? May ibang paraan naman. Paano po tayo pwede mag-ipon? Otherwise, we will not learn anything. Kung laging same, laging pare-pareho, inside the box. Alam mo ninyo, there are 7 words that will always hinder new discovery and new experience that will stop us from experiencing early the spirit of Christmas. What are these 7 words? Sasabihin ko ng mga management sa inyo. These are the words. We have always done it this way. Kaya tutol at galit kapag iba ang parang. Parati nilang gagawan mga